Isang mapagpalang araw po sa lahat, mga kababayan ko. Welcome to Filipino Life Stories. Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Today is Lenten season, Kwaresma. Bilang Filipino Catholic Christian, ito po yung ating deboto sa mahal na Panginoong Hesus at sa Our Lady of the Most Holy Rosary, Manawag, Pangasinan. Ganito po karami ang ating mga deboto, nagmula pa po sa iba-ibang probinsya. At ang Our Lady of the Most Holy Rosary, Manawag, ay isa sa pinaka-popular na pinupuntahan po natin bilang ating debosyon sa ating mahal na Birhen Maria. At ang ating Panginoong Hesus sa kanyang mga sakripisyo, ipinapakita lamang po natin ang ating pasasalamat sa Diyos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maging bahagi po kayo sa Filipino Life Stories. At para po sa ating komunidad ito, maging miyembro po kayo, mga kababayan ko. Maraming salamat po at awat loobin ng Diyos ang lahat. See you in our next video. God bless everyone. Max flight distance reached. Balen! Balen! Grabe ng apiat. Kanila. Saan sila? Max altitude reached. Marami pa rin tao. Marami pa. Max altitude reached.